pupunta? Sir, saan ka pupunta, sir? Ni-interview ka pa, sir? Ha? So, saan ka pupunta? Ni-interview ka pa, ha? Uy. Ha? O, doon tayo, doon. Hindi na dito, doon na, doon. Ang dilim na dito, maliwanag pa rin sa camera. Kasi itong Oppo F1s na to. Diyan, bangin yan, bangin. Oy! Natakpan mo ako. Oy! Natakpan mo ako, ha. Bangin dyan. Oy! Ano? Hindi dyan. Doon tayo. Liga. Hindi dyan. Wag yan. Doon. Oh. Yan. Oh, hindi. Okay lang. Oh. Tingnan ni Daddy. Oh, yan. Okay lang. Okay lang yan. Oh, tapos na. Opo. Oo naman. Uy, ang bilis mo tumakbo. Oh, madapa. Oh, di pa na.
May nintay kayo? Opo. Yung sa, ano, siminis ko po. Ah, Ito sound. Hi, mahal. Nandun. Oh, sige na. Bakit yan? Pumunta ka